Hi, Jam-Ster here. I perspire to inspire, not to expire. Hey! I'm so excited right now. Why? Kasi unboxing na naman po tayo ng Shopee order ko. Yay! Last time, bumili ako ng ring light. Ayan. Oh, lumiwanag. Okay, design ba dito? Power on. Hindi na ako makikita. Ayan na siya. Ayan, ang ganda. Oh my gosh. Gumanda ako lalo. So, I am using it now. As you can see. Oh, ang ganda ng lighting, So, ngayon, umorder ako ng Gorilla Pod. At saka, selfie stick. So, here it is. Ito po siya. So, join me sa pag-unbox ko po nito. So, here it is. Ito na. Bubuksan na natin. Okay. Yan. Ayaw siya. Makulog yata yung scissors. I need another one and I'm so prepared of it. Here it is. Let's try to open it now. Let's open it now. Actually, ito, in-order ko po siya noong July 14. Tapos, na-ship ni seller July 16. And then, I received this yesterday, July 27. Ano po siya, praise to the, sa rider kasi maaga siya dumating dito sa bahay. Ang galing niya. As in, before I go to work, andyan na siya. Akala ko nga sa hapon pa. Okay, let's try to open it now. Let's just open it now. So excited to see. Marami na akong bago na dito. Let's see. Binili ko po ito with a total na price 300. Magkano ba yan? 347. The price of Gorilla Pod is 179 from 300 pesos. Tapos yung selfie stick, from 138.68 na lang with the 100 pesos shipping fee. Shipping fee po. 100 pesos shipping fee. So, ano yung una nating bubuksan? What do you think yung uunahin natin? Okay, let's try to open the Gorilla Pod. Gorilla Pod. So, yung product name niya talaga is Gorilla Pod, large octopus, but maraming animals dito. May gorilla tsaka octopus. Gorilla Pod, large octopus, flexible tripod. Again, parang parang tongue twister. Gorilla Pod, large octopus, flexible tripod. So, I ordered the larger size with holder. So, ito po yung holder niya. Yan. Holder. Ito po siya. Holder niya. And then, here it is. Yan. So, black lang yung color lahat. Pero meron doon sa sa picture ng product is merong white. Pero yung na-ship sa akin is black. Wow. It is flexible. Ayan. Flexible po siya. Ayan. So, you can put it here like this. Ayan. Pwede naman na ito. Ayan. Pwede naman na ganun. Pwede kasi siya i-hold kahit saan. Pwede naman ilagay sa for example, sa window. Ilagay mo doon. Doon nga.
Okay, ilagay na lang po natin dito muna yung ating gorilla pad. Tapos, open na po natin yung selfie stick. Naka-box po siya. Yan. 3 generations drive-by-wire. Quality is the life. So, let's see kung maganda yung quality. Best capability and steady provided by 3rd generation chipset. Sa lahat ng binasa ko, wala akong naiintindihan. Ito, selfie stick. Yung name niya dito. Selfie stick, integrated foldable, smart, shooting aid. Ang haba naman. Okay. Actually, I ordered the random color. So, ano kaya yung color na pinili ni ano? Okay, let's check it. The run. It's color green. Actually, my favorite color is green. Really. Ayan. Yan siya. And then, let's try. Eto na lang. Try natin yung cellphone ng husband ko. Kanina sa gorilla pa din di tayo nag-try, ano. Wait lang ha. For example, more on landscape kasi sa YouTube. Landscape na videos. So, pag ano natin. Yan. Ayan. Tapos, i-ano na lang natin dito, higpitin. Ayan, para hindi siya mag-move. Ayan! And then, actually, you can use this, no? Para mag-click lang. You don't need to, to click dito mismo sa cellphone. Pwede mong i-click dito sa, sa stick niya. Ito, yung naka-green na may, ayan, may camera na symbol. Yan siya. So, how am I going para humaba pa siya? Paano ba dito? Eto. Ayan. Humaba. Yan, ganda. Okay, humaba siya. Yan. Oo nga, kasi selfie stick nga. Eto. Yan. Lagay natin dito. Yan. Okay, we're done. So, we have here the selfie stick and the gorilla pad. At saka ito yung holder niya. Cellphone holder. So, for its price na 347, including the shipping fee, I think okay siya. Sulit, tsaka affordable po. So, ito po kasi yung investment ko for my vlogging. Especially na nagsisimula pa lang ako na mag-vlog. So, yung kaya ko lang na na bilhin na gadgets or equipment. Hopefully, I can later on I can buy na ng mga magagandang equipments for me to give quality videos para po sa inyo. Put sa description box yung yung link ng seller sa Shopee. So if you want to buy, you just click on the link. Ilalagay ko nga sa description box. So for me, so far so good. So I'm so ready for my next vlog. See you soon. Thank you.